Ije, Ije, Ije.
Mandoy.
to. Bahala ka dyan. Short din. Pala ang photo.
Uy, tulog di ka di ay. Duday. Ya bungol mama Duday, uy. Na-sleep day ka? Hindi ka di ba? Hindi. May tungaan naman. Sa bawah, kasi nga. Sabi mo ha. Uy, Wait, ang daon ako ng video. Ano ba? ay, kanang mo daw? Ganyan dako. Yan, nagluto. Ah, gahi pa man na yun. Dito mo lang kasi ito. Repet. Ano ba lang nalulunod na ako ba? Bukan kumain na. Sa, Rosita. Ay, ahos na yung dito. Well, Ay. Ayun sa Emma. Ako ulo pa rin. para balay ko. Salamat. Okay, init dahil na god. Nakaw na ako init na rin ako. Ay, ano ko kagain? Oh, salamat. Uy, this like that. Hindi rin mo ang ginayon. Kasambot na to. Nanay nang ka. Nanay nang kada niya, pero payot mo mo na payot to ni kay. Oo. Kuan payot to na maghulog. Maghulog ni siya. Ay, bunga dahil. Dai.
Hello. Update rin akong update lang kasi wala nang live. Ayos mo daw. Ayos. Na. Kapila. Tag-tres. Lakabak. Tulog. Ano? 5. Ilan na check. Kaman pula. O, kapilang check. 4. Ito ko dahil. Kuan black hook mo pula. Kira? Black hook mo Nay, pula. Winston. Wala diha. Tara na.
Uy! Uy! So sad to belong to someone